guys! Welcome back to my channel! So today, gagawa na naman tayo ng isang recipe. Ito ang mac and cheese using cheese powder. Simulan na natin! So, sisimulan natin ang paggawa ng mac and cheese sa ating mga ingredients. Kailangan natin ng Alaska milk evaporated, macaroni 500 grams, of course, ang ating cheese powder, and lastly, ang ating all-purpose flour. Simulan natin. Sa isang large pan, maglagay tayo ng huge amount of water. Tapos lagyan natin ng oil at saka pinch of salt. At hayaan natin itong kumulo. So pag kumulo na ang ating water, pwede natin ilagay ang ating macaroni. Iluto natin to for about 8 to 10 minutes. So halu-haluin natin to para hindi tumikit sa ilalim. So, after 10 minutes, ito na ang ating macaroni. Pwede na natin siyang i-strain. Pagka-strain natin sa ating macaroni, ilagay natin siya at lagyan natin siya ng running water para ma-retain po ang ating firmness ng ating macaroni. Yan. Para ma-retain po natin yung ganyan. So, afterwards, gagawa natin ang sauce. So, sa large pan ulit, iset natin sa low heat, tapos ilagay natin ang milk. Pagka nag-boil na ng onti yung milk natin, ilagay na natin ang ating all-purpose flour at gumamit tayo ng whisk para mas lalong matunaw ang ating flour. Pero kahit ano pwede natin gamitin. So habang tumatagal sa paghalo, mapapansin natin medyo nagiging thick na yung mixture natin. So antayin lang natin mas maging thick pa siya. So pagka-thick na ang ating mixture, maglalagay lang tayo ng pinch of pepper. Habang kumukulo na ang ating mixture, ilagay na natin ang cheese powder. 1 1/2 tablespoon of cheese powder. Haluin lang natin ito ng mabuti. So, yung 1 teaspoon pa lang yung nilagay natin, 1 tablespoon rather. Then, isunod natin yung half. Take note lang mga mamshi, pag salty po ang ating cheese powder, i-adjust lang po natin. At hindi po talaga ako naglagay ng salt kasi medyo salty po ang cheese powder. Kayo na lang po mag-a-adjust ng taste niya. So yan, haluin lang natin, haluin. Afterwards, ang ating cheese sauce ay okay na. Pwede na natin ihalo ang ating macaroni. Haluin lang natin to ng haluin hanggang sa mahalo na ng buo lahat ng macaroni. So afterwards, almost done! Ayan na, ang ating macaroni cheese using cheese powder. Napakadali lang, di ba? And for costing naman mga mamshi, pwede nyo po siya ibenta sa halagang 15 to 20 pesos. Tinry ko po siyang i-scoop. Hanggang 20 servings po is kaya. So, napakalaking kita, di ba? For just 100 pesos recipe, kayang-kaya mo nang kumita ng triple pa sa pinuhunan mo. So, don't hesitate to try this, mga mamshi. And of course, pwede rin po siyang pang-snack. Napakadaming pwedeng gawin sa ating macaroni cheese. Hope nagustuhan niyo yung recipe natin today. Don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.